Pangalawang vlog ko na to sa Bahay Kubo. Last 3 years, siguro noon na, hindi pa ako marunong sa editing noon. Ngayon, mas okay na siguro ang vlog na ito. Sama pa rin pakiramdam ko, hindi pa ako gaano makapagsalita. Diyan sa Bahay Kubo, napakaganda ng ambience, Pinoy na Pinoy. Maliit lang siya, pero puno yan pag Friday at Saturday. Nag-celebrate na naman kami ng mga tropa ko mga negosyante, kaya dyan kami kumain. Maiba naman at panay KFC kami. May libre din pala sila dyang videoke para sa mga mahilig kumanta bago kumain. Pwede kayo dyan mag-concert, minsan lang naman total hindi naman kayo dyan kilala, baka mag-viral ka pa. Tapos yan, pumipili na kami ng menu ng tropa. Ang sarap ng mga seafoods nila dyan. May inihaw na bangus, tilapia, ipon, tanyigi. Tapos meron ding pampahaba ng buhay tulad ng pansit. May bulalo din para may sabaw, saka sisig na sobrang sulit. Busog na busog kami at mukhang kami na lang yata yung natira dyan nung natapos kami kasi magsasara na sila. Sa mga hindi pa dyan nakakain, try nyo, sarap ng seafoods Bilao dyan. Malimutan mo pangalan ng kabit mo, ka-OFW. Iyon, di ba? Sulit na sulit kami dyan. Tapos, yung nakapula na yan, vlogger yan Tinuro sa akin nung kasama ko, hindi ko naman kilala. So, kumakain din sila nung kumain kami. Salamat!